Totoo naman, hindi po ba ang kabataan talaga ang pag-asa ng bawat pamilya at ng bayan? Sila naman kasi ang nagmamana ng legasya at pamumuno ng ating bayan at lahi. Sila rin ang nagdadala ng ating mga apelyido sa mga darating na henerasyon. Nagtutuloy ang kultura at galing ng mga Pinoy sa mga kabataan ngayon. Kaya naman, mga millennials at Gen Z na walang tulak-kabigin ang ibibida namin ngayon, sa iba't ibang larangan ang gagaling nila sa palakasan o sports, patalinuhan at pagbibigay ng inspirasyon sa kapwa kabataan. No wonder, iba ang galing mo, bata! Isang 17 taong gulang na Pilipina world champion sa golf. Dalawang young social entrepreneurs na nagpaangat ng buhay ng iba. Natatanging project nila, bida sa malaking youth summit at pabata din nila. Binatilyo, hinamon ng lakas ng katawan at tibay ng determinasyon. Nagwagi sa cycling competition. At 11 taong gulang na batang lalaki. Wagi naman sa tagisan ng talino sa spelling bee. Sila ang mga kabataang Pinoy ngayon sa Luzon, Visayas at Mindanao na nagpamalas ng K sa iba't ibang larangan. Walong taong gulang pa lang si Rian ng San Rafael, Bulacan nang magkaroon siya ng interes sa sports na golf. Isa rin kasing golfer ang kanyang ama. I got curious, so dinala po ako sa range. Tapos nagsimula din na po ako pumalo, tapos nakahilitan ko na po kaagad. As a kid po, syempre nagustuhan ko lang po yung impact tsaka yung tunog ng bola. Pero in the long run, mas nagustuhan ko po siya dahil sa mental aspect niya po. Agad na kinakitaan ang potensyal ang bata ng mismo niyang ama na si Roy. Hindi nagsayang ng oras si Daddy Roy at hands-on na nag-train sa anak sa larong golf. Nagsimula siyang maghumawak ng club. Nakita ko na natural yung swing niya and tumatama at malakas. So, doon nakita ko na malaki yung potential niya sa golf. Ako yung naghahanap ng mga coaches para sa kanya. So, every time na ma-outgrow niya yung mga coaches niya, hahanap ako ng kapalit. And then, ako yung bumubuo ng team. Para mas lalong mahasa si Rian at mag-level up sa pagsali sa mga tournament, inilapit siya ng kanyang tatay kay Coach Norman Santo Domingo ng Quantum Golf. Yung kanyang attitude kasi towards the game is totally different from yung mga junior golfers at her age. So kumbaga advanced siya, masyado siyang matapang, aggressive in a right way, no, sa paglalaro. Successful golfers, great golfers, meron nun eh. Rian Malixi. Nito lang July 2024, sumabak na si Rian sa US Girls Junior Championship sa Los Angeles, California. Akalain nyo siya ang nakakuha ng gintong medalya. Ang galing mo, bata! Makalipas ang 3 linggo sa US Women's Amateur Tournament, nagpakita naman ng talent at husay sa green si Rian at nanalo siya ulit. Tinalo niya ang most promising golfer, a 2018 two-time drive chip and putt champion na si Asterisk Tally. Ang tagumpay na ito ang naglagay sa kanya sa 3rd pwesto sa world ranking sa golf sa kanyang kategorya. Nag-pay off din yung pinaghirapan ko for years and malaki po to sa stage ng Philippine golf since pinakita ko na kaya ng mga Pinoy na manalo sa mga international events na ubod ng lalaki. So, proud po ako din. Alam ni Coach Norman na marami pang kabataan na gaya ni Rian ang gifted sa paglalaro ng golf. Bukod sa pagtitrain sa dalaga, naghihikayat pa si Coach Norman ng iba pang mga sumabak din sa larong ito. Ang training, mas pinadali sa pamamagitan ng Quantum Golf na isang virtual golf course, mas mabilis mahasa ang sino mang gustong
kong subukan ang sports na ito. Nagdadalaga pa lang daw si Rian pero malinaw na sa kanya ang tagumpay na kanyang tatahakin sa mundo ng golf. Umaasa siya na mas marami pang karangalan ang kanyang iuuwi para sa Pilipinas. I can see a bright future. Maraming na ako nakita ng ganun, pero siya yung top of the list. Next year po, I'll be playing at Duke University. So, hopefully all things go well po. I'll be playing maybe for a year too. And I'll see my performance in those 2 years po, and then I'll see if I can turn pro. Hindi lang sa palakasan kayang bumida ng mga kabataan, kahit sa pag-aangat ng kalidad na buhay ng iba. Aba-aba, maaasahan din ang mga batang tulad nila. Si Juanquin Castro ng Davao, young social entrepreneur na may vision na iahon ng mahirap na sitwasyon ng kababayan. Gamit ang sariling pondo, aba nagtayo siya ng isang library para sa mga IPs. Coming from Mindanao, now, I saw that there are particular gaps in terms of peace education, and especially on other fields of education. And in that, our organization wanted to target this by being able to utilize also our local volunteers. And that we saw the potential sa ating schools, especially sa ating mga IEP communities in Mindanao. Si Steve Navigar at Romel Torante ng JCI Regatta. Bumuo naman ang isang training program para sa mga kababayan nating pipi at bingi. Pangarap niyang magkaroon ng pantay na oportunidad para sa mga batang Pilipino na may kapansanan. Marami kasi sa mga deaf community ang nahihirapang kumuha ng trabaho dahil sa hamon sa komunikasyon. People with hearing impairment in Pototan, Iloilo, one of our towns, to help them with the employment or to give them the knowledge how to, you know, deal, like, for example, the soft skills that they needed in preparation to work as, you know, as an able person. We got inspiration actually from the company of our past president also, Pres Elmer UC, the Swiss Bakery. They were actually able to employ persons with a disability in their bakery. Sina Juanquin, Steve at Romel binigyang parangal sa isa sa pinakamalaking youth event para sa mga kabataan sa Pilipinas, maging sa buong mundo, ang Global Youth Summit. Ito'y ginanap sa SM MOA Arena na dinaluhan ng mahigit 20,000 kabataan. We have a grand competition. Parang we give out something like 50,000 per student who will accomplish community work. No? What they have learned from our previous GYS, they're able to implement on ground sa mga communities. Layunin ng Global Youth Summit na palakasin ang sektor ng mga kabataan para humarap sa mga isyung nakakaapekto sa kanila tulad ng kabuhayan, kaligtasan at kalusugan, lalo na sa usapin ng mental health. It's about empowerment, leadership, and making sure that we're able to reach out to as many with the Sustainable Development Goals being used as a tool, no, for them to learn. So talagang there's a lot of potential in how we will develop their values and their traits so that in the future, medyo they're very aware. Ang ganitong mga inisyatibo ng pribadong sektor, big impact sa mga kabataan. Dito po natin dinidiscuss yung mga issue na kinakaharap din ng mga kabataan natin. Nagiging matatag po yung pagsasama namin as a youth kasi po kami po mga kabataan, kami po yung susi sa pagbabago po ng bansa natin. It is a very important na ma-enhance din yung skills namin and yung knowledge when it comes to leadership. Kaya sa loob ng 12 taon ay sinasagawa ito ng Global Peace Foundation at ng SM Cares kasi naniniwala kami sa kapangyarihan, sa potential ng mga kabataan na kailangan silang ma-involve, mag-participate sa mga ganitong klaseng discussion kasi sila mismo yung makikinabang at para sa kanila yung ganitong klaseng mga usapan. Kilalanin mga millennials at Gen Z, mga talented na, gifted pa. Kayo na ang humusga sa kanilang kakayahan na pangmalakasan. Susunod na sa pagbabalik ng Rated Corina. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host,
a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how so many of these false promises ruined people's lives. SkinPro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? SkinPro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Corina Sanchez Rojas, and I chose this soap with integrity. SkinPro. Talas naman sa memorya at galing ng utak ang pinatunayan ng isang grade 4 student na si Timothy Chamson ng Taytay, Rizal. Bata pa lang, pero alam nyo ba na pambato na si Timothy sa iba't ibang patimpalak gaya ng science at math quiz B. Genius talaga itong si Timothy. Ang kanyang tatay ang matyagang nag-ensayo sa kanya para mas lalong tumalim ang kanyang utak. Parang ako yung body niya na nagko-question sa kanya, nagpe-prepare ng mga most common na mga tanong na most probable na pwede pong lumabas ng mga question, tapos practice, tapos po nagmo-motivate din. Tsaka make sure na nababalance niya yung schoolwork, play, at tsaka po yung sa mga preparation niya sa mga competition niya. Nito lang nakaraang buwan sa SM Mall of Asia, naganap ang grand finals ng isa sa pinakamalaking spelling bee sa bansa. Sinalihan ng iba't ibang estudyante nationwide. Matapos ang mahigpit na labanan, itinanghal na kampiyon ng 11-year-old na si Timothy. Ang galing mo, kid! As a grand winner of SM Super Spelling Bee in 2024, masaya po ako at very proud po ako to represent my school and my family. Inilunsad ng SM Cares ang Spelling Quiz Bee para masikayatin ang mga kabataan na magbasa at magsulat. Imbis na mahumaling palagi sa gadget at mga online games. Super Spelling Bee, it's really one of the things that we'd like to do is really bring back the fundamentals and the joy of learning. Ibalik natin yung literacy, yung love for reading, at even yung pag-spell. Tatag naman ng stamina at bilis ang ipinakita ng binatilyong si Marvin Mandak ng Balayan, Bataan. Sumali siya sa Tour of Matabungkay Cycling Marathon nitong Oktubre lang. 10 taon noon si Marvin nang mahilig sa pagbibisikleta. Bata pa lang, pangarap na niyang sumali sa ganitong mga marathon. Nang inilunsad ang Matabungkay Cycling Event, agad nagsanay si Marvin. Aba, pinaghandaan talaga niya ang labang ito. Pinaghandaan po talaga namin. Nag-endurance po, niruruta po namin yung kung saan po yung karera. Yung mga pinagdadaanan po ng karera. Sa mismong araw ng pag-arangkada ng karera, mula Matabungkay Beach Club, sinuyod ng may 300 siklista, kabilang si Marvin, ang mga highway sa Lian, Nasugbu at Balanga. Bawat sikad ng pedat, sinubok ang kanilang tatag at lakas. Never say die sila sa mga parting paahon at mataas. Makalipas ang mahigit 3 oras na pakikipagbuno, itinanghal na kampiyon si Marvin. Sobrang saya po dahil po sa ngayon po nanalo sa gayang Tour of Matabungkay po. Ang sikreto niya?
focus po talaga. Pagkain po, sa pagtulog po ng maaga, makinig lang po sa mga coach po, sa mga boss po. Siyempre, hindi rin papatalo ang mga kabataang babae. Ang mga magkaka-team na sina Jermaine, Kim at Angge ang mga nanguna sa women's category. Nakakapag-compete na po kami sa iba't ibang bansa. Katatapos lang po ng Korea namin at saka Kazakhstan. Naging gold medalist po ako and silver medalist. Nung una po, sumasama lang po ako. Pero po nung natry ko mag-race, masaya po pala na napipil na nanalo ka. Athlete talaga, pero hindi pagbabike. Taekwondo po. Yung mga ka-taekwondo ko po, inakit ako, bike daw kami. Na-curious po ako. So, ayun, sumasama na po ako sa kanila hanggang sa tuloy-tuloy na po. Hindi na po ako nag-taekwondo. Naging parte na ng Philippine team na lumaban sa SEA Games si Jermaine. Pangarap nila ng kanyang team ang makasali sa mga karera sa ibang bansa. Ang Matabungkay Cycling Marathon ay isa sa pinaka-inaabangang cycling marathon ng mga participants mula Luzon, Visayas at Mindanao. 17 years na itong proyekto ng Matabungkay Beach Club. Ang layunin po nito ay, of course, sports tourism. So, Batangas is well known for beach and hotel. And naisip namin na why not? Gawan pa natin ng mga local or international events na mas makakapag-boost ng turismo. Kaya nakabab namin itong sports tourism wherein cycling event naman ang ginaganap every October. It's just like a reunion. Every year, just has come back here. They train for a year and then magko-compete na naman siya. Sila for this year's event. Every year, nagko-compete sila. Magiging reunion na rin ito ng iba't ibang siklista dahil nakabuo na sila ng samahan sa loob ng mga nagdaang taon. Tulad ni Manny na Canadian citizen pero taon-taon bumabalik sa Tour of Matabungkay sa loob ng nakaraang 17 years. Passion natin yung cycling eh. Kumbaga yung friendship ng mga organizer at sa mga actually yung mga kalaro ko, kumbaga tropa-tropa din, kaibigan, mamimiss mo sila. Iba pa rin yung racing dito sa Pilipinas kumpara sa abroad. Friendly sila, ang sarap kasama. Sabi nga, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero magiging posible ito kung gagabayan sila ng tama at tuturuan ng magandang ugali. Para sa susunod na henerasyon, patuloy nating dapat masasabi na ang galing mo, bata! Huwag nating kakalimutan, the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikilikit! Ayan. Kilikilikit has the deo roll-on sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the deo roll-on for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kili Kili Underarm Serum. Yan. Pagbalinis sa malinis na ang Kili Kili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your Kili Kili.